Hi guys, welcome to my channel. Today's video is about cooking, pero hindi muna ako magkoko. Lilinisan ko muna yung isda at saka yung manok. Tapos ano ko sa fridge. I-keep ko doon. Kasi may nakarili na akong parang lulutuin. Kasi kahapon kasi guys, namamalingki ako. So kailangan kong linisan yung mga karne para mailagay sa fridge. Kaya yan, ibibideo ko na lang para makikita nyo kung paano ko sila ikikip or linisan. Okay, guys. Ito. Yung manok. Ayan. Lilinisan ko siya na bago slice yun. Kailangan ko malaking yan. Ito. Yan yung manok. Ito guys. Ano to? Budget lang po 1 week namin dito sa bahay. Tatapon natin yung ulo. Tatapon natin guys. Tatapon natin yung skin. Ayan. Dito ka para makita ka. Ayan, manok. Para makita si manok. Ayan, kunin yung kung paano ako maghiwa ng manok guys. Ipiplex ko lang. Ayan. Tanggalin, kukuha natin siya guys. Kasi pwede siyang kainin. Itabi. Pwede siyang ihalo sa sabaw. Yan ang sinasabing working while making video. So, not bad, right? Kahit nagbibideo, nag-work naman. Hindi pagalitan ng amo. Ganun yun. Diba guys? Actually, tinatapon ko itong buntot guys. Ayaw ko kumain ng buntot. Itatapon ko siya. Yan. Tapos ganyan ang paggahiwa. Actually, matigas pa siya kasi may ice. Ayan. Ano na. Yan, iwan na siya. Sana bago matapos yung video ko, tapos na din. Tapon ko yung mga laman-laman. Kunin ko yung laman loob sa loob. Para, ayan. Easy lang siyang slicing. Si tapos tanggalin natin si abdo. Tanggalin si abdo kasi mapait. Oh. Tanggalin si abdo. Yan, malinis na yan. Tapos
ito, tanggalin yung taba-taba. Tapos, kunin yung laman niya na may balon-balunan ng ano. Para talagang malinis. Yan. Tingnan natin. Tigas. Dito pala siya sa ano. Ay, hindi na lang sali. Tapo na. Ayan. Ayan. Tapos, ayan. Pagpatuloy natin ang pag-slice. See? Tuloy natin ang pag-slice. Ayan. Ang pag-slice niya is ganyan. Diba? Tsaka, kasi hindi ko pa siya lulutuin, i-slice ko lang para nire-ready. I-ano ko siya. Linisan lang muna siya. So, ito na naman. Para ang pagluto guys, madali lang kasi naka-slice na. Actually, pwede naman siya i-slice doon sa market, pero ayaw ko kasi hindi pantay yung pagka-slice. May malaki, may maano. At least kung ikaw ang mag-slice, mapariha, same ang pagkakat ng ano na, ng sizes ng pagkat, pag same. So yan, tinatapon ko yung mga itim-itim sa may luto. Yung may mga pula-pula. Kasi ayaw ko kumain yung ganyan. Ito, itatabi itong liig para sa sabaw. Itong taba-taba itapon. Tingin lang siya. Yan, tingin. Natapon siya. Yan. Ganyan lang mag-ano ng manok. Simple lang. Diba? Natanggal ko yung pula guys. Yung pula sa gilid sa ano, sa may buto-buto. Yan. Para guys, yung pagluto ko, hindi na siya lahat malabas. Nakuha natin yun. So, kuha muna ako ng plastic. So, ayan na guys. Kumuha ko ng plastic kasi ilalagay ko sila sa bawat isa sa plastic para pag gusto ko siyang lutuin, madali ko lang siyang kunin. Hindi na ako kailangan mag-defrost pa ng isang buong ano.
then, ano ko, nakalimutan kong tanggalin pala to guys. Yung ano ng pakpak. Ayan. Tapon natin yung ano yung pakpak. Ayan. Isa-isa ko siyang ilagay sa plastic guys. Para madali lang siyang pero yung mga plastic guys, ano ko din yan, nire-recycle, hindi ko tinatapon. Kasi magagamit ko siya pag may i-slicing ako. Yan. Kaya hindi ko siya tinatapon. Pinadry ko dun sa labas. Diba? Na ano siya, organize ang pagkaano natin. So, yan. Kasi hindi pa siya lulutuin, nilinisan ko lang, at saka ilalagay ko sa plastic para pag lulutuin na, pwedeng kunin. At saka i-defrost. Hindi lahat ma-defrost, isa lang plastic. Lagay ko na dito. Diba? Plastic. Ayan. Ganyan ako mag-ano guys. Diba? Uy, nakalimutan kong tanggalin pala ito. Kasi yung pula-pula guys, ayaw ko yan. Yung pula-pula ng ano, pula-pula ng chicken. Ayan. Tatapon ko siya. So, yan na nga. Wait lang. May ano pa, may mataba. Tapon natin yung taba. Kasi ano yan guys, cholesterol. Cholesterol siya. Yan. O, diba? Nakaraan siya. Ganyan. Diba? Sa plastic siya. Ganyan. Kito na. At saka ito, ikikit pa din. Akit yan kasi gagawin kong soup. Gagawin ko siya ng soup. Lagay na lang siya. So, diba? Tapos kukunin ko yung lalagyan niya. Ito yung lalagyan niya. So, ilalagay siya dito. Ilagay sa ref. Ilagay sa fridge. Para hindi magdumi yung fridge. Nakaano siya. Naka-plastic siya. Ayan. Diba? Oh. So, ayan. That's it guys. Paano maglagay ng mahusay ang chicken bago lulutuin. So, ayan lang. Bye! Thank you for watching. Please subscribe my channel, Margot Vasquez Vlog. Bye!